Murang hotel sa Hong Kong, ipapakita ko sa inyo kung saan kami magsistay dito, mga murang kainan at libreng pasyalan. Kaya tara, samahan nyo kami sa unang araw namin dito sa Hong Kong. galing sa airport, sumakay lang kami ng bus papunta sa city. 8.21 na bus ang sinakyan namin kasi dadaan yon sa Chimsha kung nasan yung hotel na tutuloyan namin. 34.6 HKD ang pamasahe ng adult at 17.3 naman kapag bata. Nasa isang oras din ang biyahe namin tapos bumaba kami sa Kimberly Road na bus stop tapos nilakad na lang namin papunta sa hotel. Dito kami magsistay sa The Kimberly Hotel pero dahil 3pm pa ang standard check-in time nila iniwan na lang muna namin yung mga maleta namin tapos lumabas kami para kumain. Dito naman kami kumain sa Relax for a while na restaurant. Halos katapat lang to ng hotel and hindi naman kami nahirapan mag-order kasi may English translation yung menu tas meron ding mga pictures. 184 HKD yung total na binayaran namin and yes, mura pa yan sa lagay na yan kasi medyo pricey talaga mga pagkain dito. Bago mag 3pm, nakapag-check-in na kami kasi meron ng available na room. Standard room itong binook namin sa The Kimberly Hotel and 30,798.90 ang binayaran namin para sa 7 days 6 nights na stay namin. Para sa amin, good price na siya kasi very decent naman yung room. Mahal kasi talaga yung mga hotels dito. Kung saklo kayo magbubuk, gamitin nyo yung code namin na with 5 off para mas makadiscount kayo. Very satisfied naman kami dito sa nabook namin kasi spacious yung room kahit yung CR malaki. Meron na rin kasamang mga toiletries at towels kaya hindi nyo na kailangan magdala. Hindi nga lang uso yung biday dito kaya magdala kayo ng tabo. Meron ding area dito na pwedeng workstation or vanity area. At isa sa mga kinonsider talaga namin is yung merong bintana para mas mukhang maaliwalas yung room. Yung kama naman I think double size to and kasya naman kaming tatlo, komportable naman kaming nakakatulog which is importante sa amin lalo na after ng isang buong araw na nakakapagod na gala. Nagnap time muna ang magdadi habang ako naman ay nagtatrabaho tapos napasarap tulog nila kaya mag-aalas sa isna nung nakalabas kami ulit. Plano lang naman namin pumunta sa Avenue of Stars at maglakad-lakad para explore yung area, alamin kung saan banda yung MTR station at kung saan kami pwede pang kumain. Medyo hindi lang kami prepared sa weather dito. Akala kasi namin summer na. Kung sa Pilipinas, napakainit na. Nako dito ang lamig. Parang weather ng bagyo pag December ganun. Lamigin pa naman ako tapos ang lakas pa ng loob ko na mag di ba? Hindi naman kami masyadong nahirapan na hanapin yung Avenue of Stars kasi very reliable naman yung Google Maps. Pero maling spot lang ata yung na-search namin. Ito kasi yung nahanap namin yung mga may kamay-kamay ng mga celebrities kahit hindi naman namin sila kilala. Ito lang ata kilala namin si Jet Li. Kahit medyo napahaba yung nilakad namin, hindi naman masyadong nakakapagod kasi malamig naman, hindi ka pagpapawisan, tsaka ang ganda din ng view. Mukhang maganda nga din dito kapag umaga, kaya plano namin bumalik sa ibang araw since kaya naman siyang lakarin galing sa hotel namin. Tapos dito sa area na to, nakita namin na parang nagkukumpulan yung mga tao. Kaya sabi namin, baka dito na yung spot ng Symphony of Lights. So naghintay na rin kami dito habang kumakain ng ice cream kahit napakalamig na. Mga 8pm, nagsimula na yung Symphony of Lights. Hindi ko lang sure kung gaano katagal yan kasi saglit lang din kaming nanood. Tapos umalis na rin kami para makapag-dinner kasi gutom na kami. May nadaanan pa nga kaming parang playground pero sumaglit lang kami dito kasi sabi ko ay Grey Grey balikan na lang namin sa ibang araw since malapit lang din naman sa amin. Dito kami nag-dinner sa Cafe de Coral sa taas lang to ng Chungking Mansions. Isa kasi to sa mga lagi namin nakikita sa mga vlogs na nire-recommend nilang kainan kaya gusto rin naming matry. In fairness naman malaki yung serving nila at eh nagustuhan ko rin in-order ko. Pati yung milk tea ang sarap pero hindi lang ako sanay na walang pearls. For the price, sulit na to para sa amin. And ayun lang yung ganap namin sa day one. Samahan nyo kami sa mga susunod na araw para sa mga next vlogs namin dito sa Hong Kong.